Dito, ilagay mo sa CD yan ah. Okay na, malulobot na ako eh. Eh, ilalagay ko. Lumayo naman kayo. Ang lalapit nyo eh. Ito. Ang tatabak nila ang lumba-lumba eh. Kaya na yung bahay niya mga yan. Pag-stay ka ng habak na. Overpay! Layo na konti. Wala naman kasayaw-sayaw yan. Hindi naman yan. Nakapagdaan na talaga. Ayan, time out muna. Okay, go!